Ay inasigan di ngay sisulugan na pagkuno-kunoong kunapatiyat tayaang korang ang kuno adida ay inainaw na demaraw na pasing kadinake rominibu na sisayap pa na sumalo o nga binalak ka binani nga dahi kilasiya na sa dayaw na sa kagidungan narang kaong adida ay inakagiyak siya rumibong ka na dulo yung kasaibus sa nalabu ka sa salanga ananaro na kapunayawa di kasilas sa lagumialam ang gayarano narang kaungan adede ay inaminya kapikiran at tade mangkoron Nalo mabulbuin lang. Ano? Malo nga din. Masuk kata dua mingginam Wai ino pemamang ada yo ino mangede Lede nasa alungan imantau Ade do mangada tuna panamang kolam Ekang kasagedeng kang manarala magat pada mana amai kadik kami roy makarodin saya ini langkah di begal sudan sudikom peroy bapak kembung alalaga bebaken sakam ai betai na unaranung punai
inope maramam Dai dei đâu nara nung ko de bukasam Long ye inau na di malawa inope mamanga dei menau neram Long ko dalandag so na iban mi paniyare Kayang ko eranon sa kapalulutay di de humengam Leto na kagiye sa iman to na kagiye de undiya jonaran de sog Pikira budemiya inalang mawata lekam Nobu na kadiyetadam Bela sa haji siti haniya pamili malaka Aga pamili makarim bangara kayet-kayetam Yaewana inopama mga deyo inumang ede Laede na edo mga deto na kataya monitoreng inope manamem Maedio ino mga dilade na kagide Unde yakade unarande Kira badamiya inalanga mawata na kanugon dedo nading Mahiraw kadiyata dambalasa sudani anakam Kira katataporang puno na inaunaranong ko na miasterokum Ambuwalalawas kadirano na lahudaliwan tabi sa kalima Kauman tama pagkaangan Kamotora banian Bumaylaydim Ay nga dahi di dumangan Dito na ditaro'y kiginawa Inaunaranong ko ka mag-aambuk Kumalasa mag-iing kumong Yaya ka sa mag-aambuk Kumalasa na inunay Redo ka di din taguan Saerate parenses Rainale na palawerata Para na naride isetan Raya ka na muntiya sa tambuya Paglamat tambuyo Wade na pikirian Bagi mayinam Bayo wana magkakarandamiyan Mawating duma Raini intan salalabuin Dinahunay ram Noong ko na ididumanga Dito idapok ikinayoong ko salapi ini Nambarap kandang tidakan Karanan ng ngarangko Pamalaw rakan Ito ay didumanga Dito na dita Dan sokurate Hupaterom pinatop Painadabakan di katawe Adidihunedi Mayrawa matagak ko Dali na ilangasan Sa bibira ay dumuhamad Sa inatamang ko lilangian Nadiba e ijihan na kataya muni Tawaring adin so gaganasan itawan to dikom Beto na di patolalik benana di kerau rewam anak di alayaman Naedaray di dumang adatau ranoni asam Dulot itawarong bumaakira ayaking dulan Neno na ay dudato wadiya malagi ya perensi Palanan inosideto diya maila pamilya pan Derang ay naunaranong ko na tawarong bumakira ay aking dulot Neno na ay duba ikairiya ay dedo na eram Noong kuwasok pamilya belangin at taman sekliyan Deya ay dedo dat simben na ay dedo na eram Noong kunataman sa kayan
mune Tawore nga kaya birak nanan inosi haji Rahima ay dunara Nawang ko na tamang kuli lang iyan na balay Ang puta parang iniyan putak Tawagan na si Haji Siti Rahima Tibirakat Naena na ipandapataka Nararangkom siranon Dido maingam Ito mo ino kunda muna Kuya birakat Kainan tamang kuli lang iyan Maisetiram Eno sa kataya pemakinagalalu Kung garisalan sa atang akalanuga sa inaunang Nawong ko kagiya sa imanto Mundaka sering Nawa na oba pamami Yabimba na mawata na kanugo na salakawan Nagawan dedo deatog Di natane na unaranong ko pamilyapan Dito nga pamili diso May mga tamang ko lakiakan Dedo nairam Noong ko awan taya pa makinagasidato diya Ay lalain o pamamang Ay dayo ino mga dinada na karaw ko di ko karaw kakarende noranon may panay lukom Say dare kakida orang kuno inao na iram Noong ko kateri ko di Ko biga natin anda manaya Dedo ilatiyo na sana kong kayapi Nikira tara dua susaka o pipurongan Naeko Haji Sitihan Niyay tawan to di ko beto na di dinara Genapata di kaketrundan Oranon inaunaram Taong ko nagawa kumantina no sa di denta timbingam Waelo kakede orang Ono agagaw sa katungan na iranong ko sa ino Yatakan alang dapang inugon Di ko pamanaing Bolo ba ay dukon siyang gimba pamilya Betara so pamilya ma Uhuma ilido mga deto na kataya mo ni Oring alado kandam Deya nga idedo mga deto Agiya mayoraya sa antang Sagiran si deto diya Lalo din pamilya ang inagsoling ngayon Deya nga idedo mga Deya nga nanayaon Mabendi nga bayis sa mayoraya sa sagiran Baw inodin sirahay sa pamilya Bela nga inopamama Ay di do na bariyo sa atang alalabuan Ay do ma Ay lisa inaunaram Noong ko na tamang kuli lang iyan na inodin si Haji Siti Paisa sa baile Kailikan na yaon mabendi nga kisiya lasakam Paira na inaunaram Noong ko na ino mga diladan Ino maingili Laede na giyan ang sodari Diya batugan na ni ibisi sa arakit tatam Paira na inaikapitan na muna bais sa mayura Arakata tamparan naunairam Noong ko na panalamatan Ko pa na pamili makarimbang Pamili makadaaga at tangay tatam Iwan ay dumanga deto ko kapae di ma
sayang kay ito ay asulutan na atang at tatayawan na mga noon sa kiyan. Sulutan sa lang mga kaingid kataya mo nito rin aladi deto abom. May karaso pamilyam di mga nararangkom kanuro na mga dito na kahiya sa imanto bakudim pagkakam. Rang ko makalago-lago niyo ay didiw na iram. Taong ko na inaonaranong ko mapitap manae siya ko dinapa. Sonora penala na kang pamanaara kaya't kagalamba. Bayabaw ay dedo mga deto sa kagiya sa im. Mayento na kumangar na nga kahiya penalamat tanay na unaranong ko idedo mayam. Dito sa kahiya sa imanto Haji Muhammad Sam. Ay inakanto walo kasakan na tamang kulilang iyan gilay kaya parang niyang kotorogen ay dedewubain. Jihan at tamang kurolo kasakan na ay dedo diyatom. Milaton ay apamana maragagiya engineer. Ay nanatantuwang na narito ay dedo mangaran ang kagiya na mga song. Deto at tanto alilang iyan. Wala iyang kataparangan niyang kotorogan ay dedo naniram. Tuwang ko ay bubay juham. Erang aladi umomisari na tamangke umoma. Ay kanaba ko demararang kumapamili maotante ay dedo naniram. Tuwang ko na inao atoran ni walo kasakan na kataya mo nito rin at tamang kulilang iyan na bala iyang kom. Kaya parangan iyang kuturugan na ideduwa di city amiragi naman som. Kaya tanto amilong awang bayala di potari mamura inawon nira. Taong ko na kahiya sa imanto pada penalam. Kaya tanay na umanga. Dito akasanguan sa maging agilausan sa maging sinabisibot. Kaya manapibimbenga na ulan ididiw na itong. Kaya bira isa kulilang iyan. Tibira ka na iyang aladibain. Lenang nailin ng buwan ni mararang kumakam. Tauro na ido mga tungalaya inubag ko ipuna sa inidiburingam. Lenang ino pamama. Ay di ino mga diladan ay dedo nagram. Tawang ko au kagiya mo nito ring aladi bereka. Ay mga pamilyagi lolo nga malalang kong kanuro na ay dedo siyayam. Ay ni pamilyagi lolo nga mahisa at teram. Tendo sa inaw na rin. Tawang ko na kagiya paribunan na masaro ko ni manto diya petayram. Di ko sa idedo nga ngaranang kagiya pari. Bonan ni parin si Israel na panalama pakupanala dulakim. Ay na ino si dato mo na imagiya kung siyalan na arakayat na Iya mararang kong kanuro na languwa bengan. Saya ko sa arakat ko gaya ka diwang kawanan na prinsesa raim.
เล่นกันนั้นกูดึงนั้นรู้ล้นตาปลายาโคตอมไปไหนไอ้ดีดงงางไปนางไอ้ดูสังโกปันสติมเบอเดียปัตตาระบุตเกอินโนเซลเกตาเยรุลาสักเดอาเบียกันนาโอเนรามน้องปุนากัตายามูนิตูริงาตามังโกเลลังอีนามารารังกงอาคามโอโรนาดีดูมาเดตุอินอปมามังอาเดไอเดโดอัลเอมเอาโนซาพามิเลียพังปูเกเกียเปมานามไม่รักอาคาตาโตเกยมังอาเบงันสักกุสาเรเกตเยโตya na mararang kum siranon lamok kalamulanguan nayungo ay di dumangam Beto ayo nambe iyan na ay di dumiram Lawong ko na taman sakiyan diya ay dobe inong Raekin na antibirak kananan Kataya monitoring o inopamamanga dayo para lamitan Kao panalilang ikadi Se inaya Muhammad se ina tanto waloka Saya kana ay di dumanga dito na mararangkom kanuro na lang o monitoring ay naunang rap Yung ko na pampamakina ko ya birayakan ay nana along ang pisaya nana tamang puli langi na parin si sarayem norali na inaw naram noong kuha mo na namin bilang at tao taman sa kayan de ya ante birakanan nan ladiba o Minta o mintalawan inaunarem Daong ko na ay do palawera makadara mararangkom kanuro na pirala sa sayom Kaya na kusi pirala sa sam Makadara kataya monitoring at ibirayakan Kaya na ididong naram Noong ko na inobak ko ribuna marataso kibulog tanto amiya lang gay kapapamaninam Giyo ke prinses ra inalin inaw na eram Noong ko na anday sokor magantagat tumusok at tatangkaan at tigo pambayan Kainom sa do, inobak po ribuna, kagiyag pa rin. Doon na ay di dumanga dito na panalamatang ko po na kandidayain. Kay mga pamilya, ginulong abag po din na mayram. Kaya ko madiya patara di ko sa inaunarano ko na katara pagkinagahalisit hirap Kagmagdiya sirawa mana inao na iram Noong ko na inobak po ribuna sa dupa mayobe